yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban. At kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Tan kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes hanggang Biyernes. Alas 8 hanggang alas 9 na kabuwasan. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw, bigat kata kayo amin, apo. Maabigya kabasan Pangasinan dagupan. Anggaman malurum sotawan, tan man ter soran, tan adlap iray daladalan. Wadyalan ipaparuntal, sosari balita issue tan komentaryo ni Paakar at sari matuan. Lignaay balay! Malapod Barangay Basing, yang gadya dagupan pigaran dalan so dinalan tayo nalgep danom atateng talagagik. Pero siyempre isan siya nakaulop na nakaantabayo at sayan agaw na Miyerkules petsa 24 la atateng talagagik at bulan na Setyembre taon 2025. Jad ngaran na si kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Sa magtarilingkor, magtariyon kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Siyempre kanta may team at atating tanakagik at technical side. Ang gapoy arom sa alunlunag, the only one, Engineer Nixon Dakal. Nalnalgap lalamot iray arum iran daladalan at ating tanagagig. Nagkalalula dyan syudad na dagupan. Especially ditan at Burgos Street ay agi alaram. Alarlaran na daisat ditan at ating tanagagig. Pero nadalan mo ni naluganan. Nadalan nasa ray tricycle. Nadalan nasa ray motor. Pero the fact remains at ating tanagagik ya adalap. Adalap ti lalamot at siyudad na Ragupan. Taliwan Burgos Street laban. Nitan lalamot sumayumbo agauntan. Nalgup mo danom. Inerni kasi at siyudad na Ragupan so saray underwater at sararayan kaplasan. Balitak walay balbalag yatoon bisita tayo natan. Luyag na Pangasinan. Liliburan daerah may nanduroman proyekto amo. Sikatutay balitak labata sayang ngeseng. Ya wala ray importante ran totoo ya wadyanatan at luyag na Pangasinan. Anto kasi sunyakaran dadya, nilaan dadya at syudad na dagupan at luyag tayo Pangasinan. Wala kasi so gabaydan nakabatan, wala kasi so gabaydan naantaan. Very timely kasi nanang de sitwasyon natin at luyag tayo Pangasinan at sa indal lamot na bagyo. At lugar tayo, agauntan, tani, manlapola kalabyan, ay diri-diretso'y uran, agauntan. Ya aliwan basta uran, libog-libog ya uran at hatang tanagagik. Kanyan, ang gadsarayan kaplasan, nalgap at danom iraratan. So, pigaran dalan. O, panon tula kasi balat natin nununutan ko,
limak sabla kasi ramay danom na lapod palanday, ta grabe mat. Grabe mat so agawa at atang tanagagig. Di man at Mountain Province, yano inar. Walay may unungad sa may report, walay sa kay senior citizen niya. Naandi ay bilay, lapod atabunan. Lulugdan man mambiyabiyahi at dalan, jad diri-diretsyon ter na oran, limumag so dalin niman, akusbo so dalin tan bato manlapod palanday, yanggad pimapata at sararamay luluganan yaon dadalan. Unfortunately, wala sa kuya senior citizen niya patali, pinanungutanay. Untan, sa grabe sa saramay agawa, landslide at ating tanagagi kita na tubabinggo along Marcos Highway. Lori kita na damage to property plus walang bilay ya naandian, wala rin injuries ya ni kulit at ating tanagagi. Delikado maong at ating tanagagi mo. Nanunutay lugaray simintado lamay palanday. Wala lay protection to andiet. Humpay traffic jay. Ngayon sa ramit ko yan. Wala na ko traffic jay. Gagaundan tay. Kimus bumat tatakit ka na gabi. Gagaundan tay. Kinigo. Force of Nay, awanan. Bimigayan. Ay bimigayan nay. Sa ating ganun tanda at ginaan. Ano na ipapagawin? Napandan? Dadin nagpakasyadan? Ibagam tumapandan yan sa sabat tayo dyan. Pero makmaksil so sa to atat ang tanagagik ng ninyo diman at kagayan. Grabe tumtumba. Iraramay tantanaman kakiwan diman. So sobra so sayay epekto na climate change at sikatayo atatang tanagagik no agtayo iyadap so sara tay proyekto ya gagawin tayo na pirdi labat sa kwarta na umbalay. Na pirdi labat sa kwarta na umbalay. Ta duralan itan. Nagkalalulan o amay substandard ibabagada. Ay, mainamay ton gira yun itan. Agauntan. No agray iraratan. Ya proyekto. Aratan ya flood control project sa tatang tanagagik. Anto epekto tutanad sika tayo. Anto epekto tutanad sika tayo. Mandasyang nasaray pagkagawaan. Mandasyang nasaray tanaman. Wala ya bantayan kong video man nang nami sinigaw ang sarami atin ko ta ajay mula da kat kwa awanan may antay may mula da may tanum da at atang tanagagig dineral na bagyo paano tulay nan gastos ira diman nan puunan ira ay sa liuday pampataba ng lupa, tapian mabulaslas. So sa may tanom, datatang tanagagik. Wala ray inusardanin tambal, tapian agauputan na insekto. Natanta din malan si bagyo, naan din amin. Narup, erup, atatang tanagagik, kaskasimat. Aliwan sa atang labat, bilay ni Uy. Sarikab kaabungan ni, dineral-diral to, saray luluganan. Yagi, mabmabli pa naman ireluluganan natin. Sa isang kamura ang laangan ko, mga 900,000 o 1 million laingan. Gaunta na tatang tanagagik, lurikitan. Ya sakripisyo, ya puunan nyo, nadiralabat at sa persa na nature, ya tatawagan da. Sa makapaarman labat at tatang tanagagik, agi sa ikwanda mahirap sa Bilayad, Pilipinas. Pero nung nanang mo nabantayan mo raraya so babagbagada
Lagkalalod sa tay investigasyon niya gagawin dat Senado. Yagi, bilyon, bilyon niya kwarta, so pantutungtungan da tatang tanaghagi. Sa sakinin makaperman, ami palapag to ng Secretary Vince Dizon na sa Department of Public Works and Highways. At sa ratay arom yung infra projects na sa bansa tayong Pilipinas. More particularly, sa arate daladalan, arate karkarsada. Ay, by the way, antes kong nalingwanan, salamat manayad kinan Mayor Pedro Pete Merera. Ang gano untan laso siplog na dagam, ang gano untan laso terter na oran, at Kalamor, Nakarturay, Barbarangay, Bali na Binmalay, tinabun-tabunan iraramay lugar-lugar, aramay daladalan, underwater o dino nagagaba. Singa dimad si kami, dimad party na may dala na dulag. Wala may taytay at say tawag daditan Intiw. Intiw Bridge at atang tanagagig. Antayo say dalan miditan Kalamor. At pera may dalan mi dimadbasi nga impagawa na Congressman Mark Kuwangko man bali-bali. Thank you Mr. Congressman Mark Kuwangko at sa tanya bali-balin proyekto. Untan mat na may karsada di man dulag. May arapan na duwaran eskwilaan diman. Pero sa problema may natan diman, aman so Intiw. May dalan mi diman at Intiw Bridge. Amay before and after na sa may Intiw Bridge, aguratal. Aguratal so dalan mi kaskasen iray luluganan, tricycle tan motor. Yan agmo kabisado, so satan niya dalan, natumbakan ng motor kalaban. Tawalare alarm. Bimubulak-bulak lara dalan ya siminto tala, pero ayun ditan nyo lang nanang at atang tanagagig. No matibay kumon so saratan niya dalan niya ginawa, niya rin umbayag na not just for 1 year, 2 years, niya rin 5 years, or 10 years. Agawin natatang tanagagig. But unfortunately, untala sa itsura. At karuman, Juan Colante, sa may video report ng OSCA President Mr. Leon Castro. At anong nang tayo, tanabantayan tayo mismo, no, paano dan tinabunan, iraramay, kimukot laong la, dalan miditan, tinabunan na sand and gravel. Thank you. At least bali-bali aga masyadong matagtag to ko mo niya nagawatan niya dalan at sa ikontumat lang tinansaman ng Mayor Pedro Merera na pituyawan tayo at itarian tula na budget at piantan at nagawan lang na apigirla na oksulatan niya dalan. Hopefully at atin tanagaging Nathan, umpawil tayo at saman sa statement to ng Secretary Vince Dizon na sa DPWH. Sa makaperman, babagato natan, wala rin daladalan, limpyo ni, bali-bali ni tsura to, saragnin usaran na anggad atay sakit o 2 taon ni o 3 taon. Ang gawin natatang tanagagig ay agi. Bubakaun dala, babagbagun dala, dudralun dala, tapensalatan dala lamot na another project at atang tanagagig. Imagine. Sa Secretary Vince Dizon mismo, sa ipalapagtan, niya, dengalan tayo. Si Secretary Vince Dizon. No, I will study that very seriously. Kasi tama po yan. Tayo lahat, nakikita natin, nagtataka tayo, bakit may kalye, bakit ginigiba, tapos ginagawa ulit. Tanong muna ng mga kababayan natin yan. At para sa akin, kung kulang po ang budget ng DPWH, dapat wag na muna gawin yan at mag-focus na tayo sa pagpapagawa ng mga kalye na kailangan gawin. Kesa naglagay tayo ng pondo para gumiba at gumawa ng bago, baka dapat yung mga sira at kailangan natin ipaayos, yun muna ang gagawin natin. Halikas yung manatatang tanagaging.
Kaya buti na lang may Secretary Vince Dizon. Secretary, sana tignan nyo lahat ng mga daan sa buong Pilipinas. Unahin nyo yung mga daan sa mga barangay. Pwede ho ba yun, Mr. Secretary? Unahin muna natin yung mga daan sa barangay kasi ito yung most neglected na mga daan. Hindi napapansin na mga daan. Sana mabigyan pansin yung mga daan sa mga barangay. Total, watan lararatan, aratay highway tayo for maintenance labatla. Singa bilang jad party na binmalay, walno unyaran mauran agauntan, at wala ray dalan niya na bagbagbag iraramay intatapo-tapo ya asfalto at atin talagagig. Andi bali tawad tan sa Second Pangasinan Engineering District. Ya si Antabay Naynay. Yan uwatan laran na nililikas na laratan niya lubak-lubak lang dalanditan. Tapalan dalala mo na asfalto. Agauntan. So, ganon. In fairness naman sa Second Pangasinan Engineering District, maplas mo sa trabaho, yatapalan irarata niya daladalan. Sa pangkalawan tila ba't na may taytay dito na yodkin, gayaman. Akin man na taytay. Tapalan da asfalto na gunuyan, ay agi aliwilo itsura tulalamot. May, wala rin abot, hindi pantay. Walay sakit tuman na taytay amo. Anto, tapalanda pino nagunuin aguratul lalamot akin man. Aman mo laba, di party na taytay. Something is wrong. Katulante, lulagya, watan niraratan limpyonin na dalanan ni. Sana mabigyan din ng priority, Secretary Vince Dizon, yung mga daan sa barangay. Sana, para hindi naman, di ba kaya tayo gumagawa ng daan para mabilis i-transport yung mga produkto ng barangay sa palengke? Di ho ba yun ang isa sa pinaka-main reason kung bakit? Singa di tanad barangay Balugo, Basing, Dulag, Amangkuro. Sila ang nagsusupply ng bangus, mga fingerlings, sa mga may-ari ng fish pen, agauntan, o sa mga negosyo nila is bangos at atong tanagagig. Pero nung matagtag so dalan meditan, paano aram may bangos sa fingerlings, sabi ni man at panlakuan da, dakulay ang urat, ta simpre na ulaw-ulaw lara, at inkatagtag, nadalan. Paano sa iba kayot overkilakmat? Iyaaliling ko labat at atong tanagagi. Talagang untan. So kipapasa na sa may dalan midiman. It may be also true at sa arumiran barangay. Kaya sana mabigyan pansin Secretary Vince Dizon. Aliwan sa may limlimpyo ni bagbagon, duralan, gaygayon, tapin nasalatan. That is diskarte para magkapera aguntan. May nag-text sa atin. Good morning, Joseph. Kwanto? Pinatawag ng Sangguniang Bayan ng Binmalay yung maintainer ng STL na isang general. General. Maraming tanong ng mga konsehales kung okay, sige. Talaga? Laki Merong tumatanggap ng 700,000 a month. Uy. Sino kaya yun? Sino kaya yun? So, Mr. Secretary,
Sana mapansin natin yung mga daan natin ha sa mga barbarangay. Ang tuloy sulik na ibalik, kaya rin nasarang pakabatan pa imano, malala po ni Itsaray Manangan Tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! Ang puta-putang Iren Sunata. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jat Dagupan
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kadjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Liknaay Valley at ating talagagig. Diyan ka rin na si kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalob nakakantabay nid sa agaw na Miyerkules ay magtarilingkor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:02 la sa oras tayo. Datpan patuloy na saray balita informasyon ni Pakad Sari Matuan Liknaay Valley. Makapanang nangis lalamat sa intagay na krudo. Ay intagay na presyo na krudo at tatang tanagagik ni agi. Diesel timagay lalamat na 80 centimos per liter. Sa gasoline piso per liter. Untan mat so kerosene nanto. Antolaya, anto Dire-diretso lalamat niya manata kay sa presyo na krudo at atang tanagagik at sariyan kaplasan. Pero nun karuman, abantayan nyo may sangsangan. Editan at Senado at atang tanagagig. Walay nilikturanda. Kasi bakit daw kasi binabago ko ang ano ang tuntunin at nakasulat sa batas. Bantayan nyo man si Jatubatan da di Senador Marcoleta tan si Secretary Buying Rimulya. Gaon tanatatan tanagagig. Ni walay babasan ko dyan liknaan da atatang tanagagi kay sikwanto kung ang sarili mong hatol na kahit hindi na ayon sa batas ang siyang laging masusunod, paano kung ang kinalabasan nito ay mali? Masasabi mo ba na I'm so sorry dahil naghawak ako sa sarili kong kaalaman? O paninindigan mo pa rin ang opinion mo dahil yun ang sa tingin mong tama? Ay atatang tanagagik nag-ugat po doon sa kagustuhan ni in accordance with the law, kagustuhan ni Senador Rodante Marcoleta na tinatanong niya si Secretary Rimulya, bakit hindi pwede mapasailalim sa Witness Protection Program yung mga mag-asawang witness para na sila yung sentro ngayon ng isa rin sa mga iniimbestigahan ngayon ng Senado patungkol dito sa mga flood control projects. Pero ang mas nakakagimbal, ang mas nakakagimbal at atang tanagagik, would you believe? Ang mas nakakagimbal ay yung statement nitong si Erwin Tulfo, si Senador Erwin Tulfo, to may kwanto,
ng Senador Erwin Tulfo. And by the way, sinampahan na po ng NBI ng criminal charges sina Senators Joel Villanueva at Jingo Estrada, Congressman Saldico, former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, former Congressman Mitz Kahayon Uy, at former DPWH Engineer Henry Alcantara. Patungkol po ito sa flood control corruption scandal. Sabi ni Justice Secretary Boying Rimulya, itong mga charges na ito include graft and corruption, indirect bribery, and malversation of public funds. Nasabi pa niya na the recommendation follows scathing affidavit from Alcantara implicating the officials in alleged budget insertions and kickbacks. I believe that these freeze orders have been issued already, sabi ni Secretary Rimulya. Pero Mr. Secretary, may nakaligtan kaya yata dito na include. Ang sabi ni Mr. Alcantara, nabanggitin ang pangalan dito ni, di ba, sino na ba yung artistang senador na Bong Revilla? Bakit hindi siya included? Uy, may naaamoy ako Bakit, sir? Dahil parehas kayong Caviteño? Magkaalyado? Tanong lang, sir, tanong lang. Bakit hindi kasali sa mga sinampahan ng reklamo ng kaso si former Senator Bong Revilla? Nabanggit din siya ni nabanggit din siya ni Alcantara, di ho ba? Oy, may exemption? Lakas ni Bong Ay, nako. Pero anong sabi? Anong sabi nitong si Mr. Erwin Tulfo, si Senador Erwin Tulfo, si Kailat? Manunot kayo kung kudsi kayo na mangibutos kay kandidato, kay manununot mat. Anti kwanto? Tumimbagatonan sa Senador Erwin Tulfo. Say kwanto at na sometimes you have to bend the law to please the people. Sometimes you have to bend the law to please the people. Ang prinsipyo sa batas, mga kapaborito, dura lex sed lex. Antayo may dura lex sed lex. That is a Latin word. Yasay gabay ton ibagatay dura lex sed lex atatang tanagagi ka. Sa gabay ton ibagatan, so dura lex sed lex. The law may be harsh, but it is still the law. Sikatutan, so gabay ton ibagatan, it is a Latin legal maxim. Yasay kwanto the law is harsh, but it is the law. Dura lex sed lex atatang tanagagi. Pero no ibagam sometimes you have to bend the law, ay medyo delikadutan for a senator like him. Because sa gabay ton ibagatan, sa gabay mo ibaga Mr. Senator, no hindi ka comfortable sa batas na yon, pwede mo nang baliwalahin. Delikado po yan, Mr. Senador. Ay marami pa akong nabasa mga liknaan po dyan, mga kapaborito, na say opinion at grabe, singasayay, mas mataas ang taong bayan sa batas. These were the words of Senator Erwin Tulfo, insisting that sometimes the law must be bent to please the people. And he capped it off with, "Am I right, Secretary Rimulya?" To which the Secretary of Justice himself replied, "Yes!" My goodness. This is highly problematic, Quantueso Abogada. While it is true that sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them under Article 2, Section 1 of the 1987 Constitution,
The same charter also makes it clear, no one shall be above the law under Article 3, Section 1. The rule of law requires that both the governed and those who govern are equally bound by the law. Si katayura yung ordinaryong totoo, we are bound by the law. Si karamot yung watanya walad inkaptang, they are bound by the law. Bakit ba, tanong natin, bakit ba tayo may batas? Tayo po ay may batas to maintain peace and order. Kaya meron po tayong mga batas. Otherwise, kung wala po yung mga batas na yan, agauntan at atang tanagagig, kung wala po yung mga batas na yan, then ilalagay na lang natin yung batas sa ating kamay. Then pag nilagay natin ang batas sa ating kamay, there will be no peace, there will be no order. Agauntan na tatang tanagagig. That's the very essence and purpose of bakit may mga batas tayo. Para magkaroon ng peace and order. Tapos ibibend mo yung batas na yon. My goodness, Senator. Broadcaster ka pa naman. Ay nako, kapag sinabi ng isang senador at ng kalihim ng hustisya na mas mataas ang taong bayan kaysa sa batas, they confuse sovereignty with supremacy. Kwantuya is abogada. Sovereignty belongs to the people, yes, but it finds expression through laws duly enacted. To bend the law for expediency is to weaken the very structure that protects the people's rights. Yun na nga. Agauntan na tatang tanagagi. No senator, no secretary, no official can claim the power to elevate political convenience over legal certainty. The law is not to be bent. It is to be upheld. Once that foundation is compromised, what remains is not democracy but arbitrariness. Kita nyo yan? Sa kwantumat yayin ng kabalens. Sumpalmat na law. The sick bend the law or compromise it, but the healthy uphold the supremacy of the law. Sa kwantumat ng Justice Noel Tiham, Supreme Court Associate Justice, retired. Sa kwanto, he is suggesting a long, extensive congressional or legislative break or recess. To please the people, you have to bend the law. Is this AKAP mentality? Yan ang tanong ni Justice Tiham. Senator Tolfo did not read and understand the contents of his oath of office before swearing and signing it. In the Philippines, a senator who violates their oath of office can face penalties, including removal from office and disqualification from holding any public office through the impeachment process, which requires a 2/3 vote of all senators after conviction. They can also be subject to criminal prosecution for specific offenses, such as perjury, which carries imprisonment, fines, and perpetual disqualification from public office. Other possible repercussions include disciplinary actions by the Senate and potentially criminal or civil liability in court after impeachment. Kaya Senator Tulfo Cantojaay, may I respectfully suggest that you apologize and retract the deplorable statement you made for the good of the Senate. Ki likas yung manatatang tanagagi, Sa ikwanto ng attorney Israelito Torionmuat at ating tanagagi, sa ikwanto nan-warning niya ang itang napasakbay that such a principle could lead to mob rule and anarchy. Kwanto? Napakadelikado po kung susundin po natin ito. Magiging rule of the mob na tayo
anarchy o kaguluhan ang mangyayari sa atin kung susundin natin ito kwanto. Precisely. Si katutan may ibabaga tayo. No ang gapoy loy at atong tanagagik yatatakutan tayo. No ang gapoy loy yatatakutan tayo. Ta siyempre no walay loy takot tilay takot tayo, yan nadusa tayo. Tanu walay loy walay katekeptutan niya dosa. Agaon tanatatong tanagagik. That's the very purpose of may tawag to ay mangga panaggawa na loy. Amin niya loy gagawin tayo Pilipinas. Walay katekeptutan niya dosa. Penalty. Amintan, yaloy. Sa katute, tandaan nyo at atong talagagig. Ang gaputay loy, ang gapoy ipaksabton penalty. Tanuan de, ang gapoy kakanaan na sa may loy, tanggaping ipuntaw. Kaukulan walay ngipunto. Tapi ang dyan tano, kimakot, an sakit. Aliwan aming ngilab. Taateng ngilab no kinatukatan, nakikikalabat. Nagigikalabat. Pero agka nasakitan. Pero nawalay ngipantutan, ay, umbakat at baog mo, manter-ter ni dalaga. Untan, ang sakit. That's the very purpose. Dapat may ngipin po yung batas na ginagawa po natin. Sa ikwantot, sinong magdi-decide? Sinong magdi-decide sa amin kung sino ang bubo at sino ang bride? Kasi sabi ni Senator Tulfo, sometimes you have to bend the law in order to please the people. Kung sukang-suka na ang 1 million people sa inyo pwede na ba kami manampal sa inyo? Di ba? Hindi. May point. Di ba? May point. Kung ang reasoning ni Senator Erwin Tulfo, Tadwararan Tulfo, kaya ng bitlan timengaran, so no say reasoning to ng Senator Erwin Tulfo, that you have to bend the law in order to please the people, paano to Senador Erwin Tulfo, nagdakalagabay, gabay da kang tamtampalo okay labat? Si katuman, si babagatoy natin yung attorney ay, gabay mo man, Senador Erwin Tulfo, nagdakalagabay lari to, tamtampalon da ka. Because the sekwam volunteer, you have to bend the law to please the people. And to please the people because they are angry, galit sila sa iyo, sasampalin ka na lang. Kahit na senador ka ng Pilipinas, sa gauntan. Very good example, attorney. Sa ikwanto, invoking the general welfare of the people or common good cannot be used to justify disregarding the law. Nunot mo ta na, Senator. Invoking the general welfare of the people or common good cannot be used to justify disregarding the law. May tandaan. Dura lex sed lex, Mr. Senator. Aliwan dura lex bendilex. Dura lex sed lex. Ay, nako. Tulay nagagawad Senado anto. Nabubuking iraramay ay. Paano to sa desisyon nyo, lalaukan nyo na politika mawad. Nabubutuloy kayo. Nesay kwanto ng Sir Richard. Good AM, sir. I disagree with that kind of proposal. What's the use of making laws? Kwanto? Nonsense. If it will be that way, mahihirap na tao na naman ang affected yan. Kaya hindi takot mga nasa posisyon na magkurakot. Precisely. If they have to bend the law, di maong lara. Tas si karemang gagaway loy. Imagine, si karemang naggaway loy. Si karani manunan niya mangibagan, you have to bend the law.
My goodness, Mr. Senator Erwin Tulfo, sir. Are you still on your right mind? Sa ikwento ng Brother Manny, the Philippine Constitution embodies the principle that no one is above the law, a foundational aspect of the rule of law that applies to all public officials, including the highest in government and to all citizens. The Constitution is not a passive document, but one that commands obedience and imposes limits, demanding accountability from everyone. Every public officer is bound by the law and must face the consequences for violating it, ensuring that no leader or institution is beyond the reach of the law. Well said, Brother Manny. Nangyuta na tatang tanaga sa kinin makapalpalat ng tinupad na may Secretary na Department of Justice sa kwanto, yes! Oh my. Department of Justice. Anto'y definition na justice, tuputan ko pa'y pari google. No anto'y definition tutay justice atatang tanagaging. Ngayon ay, so gabay itong ibagate justice. Justice, just behavior or treatment. Just behavior or treatment. My goodness. Natanak labat akarin na Secretary of Justice. Ibagaton, you have to bend, sometimes you have to bend the law. Si katulati ng kulkulan dandwa, ng Senador Marcolita, ng kulkulan dandwa itan. So ni paakarat sa atay, sa kwanto ni ng Senador Marcolita, ay Mr. Secretary, mag-ingat ka, pwede kang madisbar dyan. Kwanto? Pwede kang madisbar dyan. Kwanto? Tase pantutungtungan data tang tanagagig, pansasangsangan da, aman so Witness Protection Program. Sa ikwantayo lante, ongoing so investigation ditan, at nanangan datay Witness Protection Program, no nayarin isali, si tawag tuyay saragton isali ditan at Witness Protection Program si Ken aramay diskaya sanasawan diskaya at atong tanagagi agauntan natan wala may anang ng kulanti at atong tanagagi ani paakarat sa tay Witness Protection Program wala man so opinion damot dita na tatang tanagaging. Sa kwanto niya ni, every lawyer in this country knows that what Remulla is saying is absolutely wrong. I challenge anyone to justify Remulla's claim. That is Attorney Jimmy Bundok. Kabat yun ni Attorney Jimmy, Jimmy Bundok at atang tanagagi. Wala ang ipawit na siya jay at atang tanagagi ka. I-share ko si kayo. Who's right between the Secretary of Justice and Senador Marcolita? Ito po, can the Department of Justice, through the Secretary of Justice, impose a condition such as the return of ill-gotten wealth before admitting an individual into the Witness Protection Program, even if no court has ordered restitution? So, ibig sabihin, yung restitution kasi, yung order ng restitution, manggagaling sa korte. Manggagaling sa korte. Kasi, ang ibig sabihin ng restitution at ating tanagagi, ang ibig sabihin ng restitution,
i-research tila lamat, tapen ang gapoy ni bagayo. Restitution is the restoration of something lost or stolen to its proper owner. Ngayon, paano ibabalik noong akusado yung pera na walang desisyon ang korte? Paano to sa impawel to at 10 pesos labatay? Di ba ang magdidetermine kung magkanong ibabalik noong suspect o yung akusado, ang korte? Di ho ba ganun? Tapat ko labat at atong tanagagi ka, I'm not a lawyer, but I'm learning. Okay. Okay, ito ang summary of judge arguments. Ang posisyon ni Secretary Remulla, malalaman natin sa pagbabalik ng Liknaay Balay. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:32 oras na natin sa Liknay Valley. Diyan nga rin na si kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalop, nakakantabing unit sa inago ng Miyerkules ay magtarilingkor, magtarilin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Lalo na kina Yayo Yoko Batutay. Kay Madam Anna Marie. Good morning. Kay former barangay secretary, ngayon secretary ulit. Nangiyota na. Talagang meant to be. Secretary ulit na senior citizen. Dito na barangay basing si Madam Emma Alipio. Siyempre, to all the single ladies na barangay basing, Nanay Bihing, Nanay Kunching, at si Perla, si former kagawad Esperanza, tan si Madam Ja. Good morning, Sa mga pogit, mga naggagandahan, good morning. Baka gusto nyong magpapugit, magpaganda pa lalo, tara na sa Barber's Salon for Men and Women because they will bring out the best in you. Hello, good morning nga pala kay Ninong Bert. At siyempre kay Madam Juliet. Good morning. Okay, narito po yung naging posisyon ni Secretary Rimulya. The Discayas implicated in corruption and seeking state protection. Sa kwanto at tatang tanagaw agagik, antis iran ipasilong at the Witness Protection Program na sa programa na sa Department of Justice sa kwanto, ipawelda ni. May kwarta yatin na kauda. Okay? Bago sila humingi ng protection sa gobyerno, ibalik muna ang perang ninakaw mo. Ngayon, ang tanong, legal basis. Paano mo alam na ninakaw nila yung pera? Walang due process. Di ba? Dapat may due process. Ano ibig sabihin ng due process? That they are given the right to be heard. In a competent court at ating tanagagik, just that is due process. Walang desisyon ng korte. Paano nila ibabalik yung pera? Paano masasabing ninakaw nila yung perang yan? Anong determination natin na ninakaw nila yung perang yan? It is just enough lang ba na sabihin natin, dahil marami silang sasakyan. Magaganda yung bahay nila. Ang kwarto nila parang isang building na, ganon. Hindi naman po pwede yun. Meron po tayong due process, hindi ho ba? Okay, ano naman ang argumento ni Senador Marcolita? Ang sabi niya, gaya ng nasabi natin kanina, only the courts can order restitution and requiring the return of money as a precondition for Witness Protection Program or WPP has no basis in law.
Korte lang ang pwedeng mag-utos ng pagbabalik ng nakaw na yaman at walang karapatan ang DOJ na magtakda ng ganoong kondisyon. I think he's also right. Agaon natin tanagagi ito ngayon. Tingnan natin ngayon pag-aralan din natin mga kapaborito. Ano yung mga legal basis supporting claims, na sumusuporta sa claim ni Secretary of Justice Rimulya. Ito. The DOJ has broad discretion under the Witness Protection, Security and Benefit Act and the Republic Act 6981. Ayan balansihin natin ang issue The DOJ has broad discretion under the Witness Protection, Security and Benefit Act and the Republic Act 6981. Ngayon, under Section 2 of Republic Act 6981, the Witness Protection Program is primarily intended to encourage a person who has witnessed or has knowledge of the commission of a crime to testify. Kaya ang gapoy antam, ang gapoy knowledge mo at sa manyagawan krimen, you cannot be admitted under this program. Gauntan, okay. Section 3 gives the DOJ Secretary full authority. Nitan mat, wala Secretary na Justice, so full authority mat to determine who qualifies for protection. Hindi ito karapatan ng sinuman. Ito'y pribilehiyo na binibigay lang sa karapat-dapat. Kaya sa kwanto yan, sunong i-share, the Department of Justice shall evaluate the application taking into account the offense committed, the risk to the witness, and such other appropriate considerations. Siguro dapat itong sinabi. Kasi ang tinatanong kasi restitution kaya nag-init din yung isa. Anyway, such other appropriate considerations, ibig sabihin, pwedeng isama ng DOJ ang mga konsiderasyong moral, makabayan o pampubliko. So this gives the DOJ Secretary legal authority to impose conditions nga bilang sa tay ipawildaman sa stolen public funds bago sila protektahan ng Estado. Walang nakasaad sa batas na bawal ang ganitong kondisyon at walang sinasabi ang batas na obligadong tanggapin ang kahit sinong gustong pumasok sa programa. Ito naman ang reason nila. Pakinggan lang natin at ating tanagagik. Just pakinggan natin ang kaliwat kanan. Okay. Participation in WPP is a privilege, not a right. Kwandamat at ating tanagagik walang jurisprudence na nagsasabing automatic ang pasok ng isang tao sa WPP. In fact, consistent with administrative law principles, executive agencies like the DOJ may impose reasonable conditions as long as they are not contrary to law or constitution. Hindi mo pwedeng ipilit ang sarili mo sa programa. Desisyon yan ng DOJ base sa kabuuang sitwasyon at sa interes ng hustisya at ng bayan. Ayun, Ngayon, paano yung restitution? Ang sinasabi ngayon, restitution is not a penalty. It is a reasonable precondition. Senator Marcolita argues that restitution must come from a court order. While that is true, in sentencing or civil liability, mali ang konstekto niya dito. Okay. Rimulya is not punishing the Discayas. He is setting conditions for a discretionary government benefit. Ibang usapan ng kondisyon para humingi ng proteksyon sa gobyerno. Hindi ito parusa. Ito ay bahagi ng kasunduan kung gusto mong protektahan ka habang may kaso. And this is not unusual. Plea bargains, amnesties, and immunities often involve conditions like restitution, cooperation, or disclosure. May kapalit lagi ang benepisyo. Kung gusto mong maprotektahan, ibalik mo muna ang
ninakaw mo. Yun. Yun naman ang kanilang argumento at ating tanagagi. So, ngayon, ituloy lang natin para matuto tayo mga kapaborito, ha? At hindi tayo kakapa-kapa. Yan. So, ang tanong ngayon, is Senador Marcoleta wrong? The answer is yes. According to itong shinare sa atin, ha? Okay. The answer is yes. Flawed interpretation of restitution. Marcoleta is conflating judicial restitution ordered by courts after conviction with executive conditionality required by an agency like DOJ for protection. These are not the same. Hindi magkaparihas. Ha? Hindi lahat ng usapin, sinasabi ng argumento nila rito, ay dapat idaan sa korte. Lalo na kung may discretion naman ang ahensya sa pagpili ng testigong ilalagay sa programa. Ang pinag-uusapan lang natin dito, yung Witness Protection Program, ha? Shielding alleged criminals with legal technicalities. Marcoleta's legalist argument dangerously weakens the moral integrity of the program. Gusto niyang makalusot ang mga magnanakaw habang hawak pa rin nila ang ninakaw nila? Hindi pwede yan, kwantuya ay. Hindi gobyerno ang dapat magbigay ng proteksyon sa taong ayaw managot. In attacking Remulla's stand, Marcoleta appears to be doing PR for the Discayas, not defending the law. Kwantumatya ay. Ang tanong ng taong bayan, para kanino ka ba talaga senador? Sa batas o sa magnanakaw na gusto mong palabasin bilang isang testigo? So, the DOJ has sole authority to admit witnesses. Ang Witness Protection Program ay hindi safe house ng mga kawatan. It is meant to protect those who assist justice, not those who exploit it. Under Republic Act 6981, the DOJ has the discretion and moral obligation to ensure that those who benefit from state protection are not manipulating the system. Kung ayaw magbalik ng nakaw ng yaman, edi wag nating protektahan. Simple lang. Ayan, ha? Yun naman po yung kanilang argumento at ating tanagagik. Basang sabi nila, kung gusto ng Discayas ng proteksyon, ipakita nilang may pagsisisi, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Ibalik ang pera ng bayan. Thank you doon sa nagpadala. At least na may natututunan tayo at atang tanagagi. Pero please do not bend the law, Senator. Delikado man at atang tanagagi statement. Anto? Singasayay. Ate bend dalo at ating tanagagik singasayay. So, impormasyon niya kasabid si katayo at ating tanagagik. Walay sakay palanday. Walay sakay palanday. Diya adluyag tayon Pangasinan. Ya dadudumugan actually. Dudumugan itan actually na saray totoo ta ang betul-betul ditan at sa tanya lugar gabagabay dan laan labalabay day man standby ditan ta bali-bali may klima natan walay ang i-post wala kuno sa kay counselor at sa tanya banda klikliman tulaman so sa kay porsyon na dalin. Klikliman to So samay sa kay porsyon na dalin. Yadjad pan kliklim to atatang tanagagik. Siyempre no klikliman to, tutaputan da natan inar sukul ay titulo to. Incumbent official ditan niya banda. Binakuran na niya. At naagrabyado naman yung kanyang mga kababayan. Yung mga katabi nagrereklamo. Kaya
gusto nilang malinawan po sa issue na yan. Sino kaya? Yung councilor na yan, saan kayang lugar yan at atang tanagagig? Ito, classic example ba ito ng bending the law? Official pa ng bayan yan? May idea ba kayo kung saan yan? Basta ang betul ya lugar itan. Labalabay tunlaon itan ng kapaborito Errol Jurado. Hello kapaborito Errol, good morning. Pero nyamat, so sa may argumento data itong tanagagik at sa ating restitution. Restitution under the Constitution and the Revised Penal Code is a civil liability that arises only after a court establishes guilt. By insisting on restitution before trial, Remulla effectively demands an admission of liability and return of funds or assets that may already be scattered among politicians, DPWH executives, engineers, and other power brokers. Senator Marcoleta is correct. No judicial proceeding has yet established the amount or even the fact of liability. To impose restitution now is premature, unconstitutional, and coercive. Quantum matya ay. Nangyo tanay. Pero sa kwantuman, ang attorney Carlo Ibanez, mali yung sinasabi na wala sa batas ang restitution before maging state witness. Yes, it is not expressly provided pero malinaw sa batas under Section 2 of Republic Act 6981 or the Witness Protection, Security, and Benefit Act that the DOJ is expressly tasked to formulate and implement the Witness Protection Program. In fact, sabi ng Supreme Court sa Gingguna Jr. et al. Versus Court of Appeals et al. GR number 125532 July 10, 1998. Sa kwanto di man, sa kwan na Supreme Court, one may validly infer from the foregoing that the government prosecutor is afforded much leeway in choosing whom to admit into the program. Such inference is in harmony with the basic principle that this is an executive function. Si katutan mata, wala mo so desisyon basian. Wala tamanay desisyon na Korte Suprema at sa may kaso ng Gingguna Jr. et al. Versus Court of Appeals et al. GR number 125532 July 10, 1998. We are learning anto. Paano na ani amintila saragtilan magmali ang mogado anto. No matter how noble the intention, don't bend the law. Duralex, sedlex, the law is harsh, but it is the law. Ayawn. Araraya sulik na ang datatang tanagagig. Nyamat sa kiniliknaan. Ito naman sa people are above the law. Ito mas mataas ang taong bayan sa batas. These words, nabasa ko na to. Nabasa ko na to. Na no senator, no secretary, no official can claim the power to elevate political convenience over legal certainty. The law is not to be bent, it is to be upheld. Once that foundation is compromised, what remains is not democracy, but arbitrariness. Ang sabi naman ni Attorney Guanzon, kabat nyo na si Attorney Guanzon, may BA, si Attorney ayon kay Attorney Guanzon, dati 4 lang ang element benders, earth, fire, water at air. Pero ngayon may panibago na raw tayo nasaksiyan. Si Senator Erwin Tulfo ang tinatawag niyang low bender. Low bender daw. Alingwanan to'y kin
Nilingaw sa abogado tuya. Hello, good morning kay Madam Melissa Fabian Catalan. Sa ikwanto, magandang araw kapaborito. Thank you Papa God, bumubuti na ang panahon. Kawawa na naman kasi ang mga mamamayang lubog sa baha. Binabati ko po ang aking masipag na asawa. Pauwi na ngayon kasama si Nanay Bihing. Oy! Hanos labat sa biyahe natin tamauran. Ingat po kayo palagi sir and God bless po. Likewise po sa inyo ganon din sa inyo Nanay Bihing. Ang sabi naman ni Attorney Aurora Valle, Dura lex sed lex. Yun, The law may be harsh, but it is still the law. Kanya naman pili tayo senador, saragton amay, wala mo son tadad loy. Aliman basta no sikat at sigila. Nansaman say sariwalad senado nansaman, puro marlang iran abogado. Likas yo. The difference, nasamay setup na Senate nansaman, at saren kaplusan. Nansaman sariwalad senado, okay, puro ramar lang ni abogado. Akin, tapuro ramar lang ni abogado. Tas simpre sari abogado at atang tanagagig. Aramay wale kabat tad antadad loy. Antaday mi isang sangan. Simpre manpanday iray loy at atang tanagagig. Panundan manpanday na loy, doang gapoy kapikakabat daad loy. Agad di kapakapara, agauntan. No idepensa damay gawan dan ginawa dan loy. Paano dan idepensa ta aliwaran ken well versed at sa may loy at atang tanagagi agta inaral agondan. Pero ikumpara yo sa setup natan. Okay. Puro sikat laban. Ay mampili kima na no talagan gabay tayo moksoy bali-bali so may panamali tayo Pilipinas. Anto'y trabaho nad Senado, manpanday na li. Anto'y trabaho nad Kongreso, manpanday na li. Sa ipasantid man si rin, nakaukulan antaday, ni paakarad li. Singasayay, bendalo, kwanto. Grabe, makapatak-takot siya, tatang tanagagig, babagalad si kayo. Kasi, ipakanadatay ay li at their own convenience. Agaw tanso, gabay ito ibagatan na tatang tanagagig, ay makapatak-takot itan. Ay, agi. Ayan, manunot tayo susto at atang tanagagik tasay kaimbosan na Pilipinas walad 5 tayo. Agyo pabaliwala nitan. Nakaukulan respeto yo tay 5 yo. Mabalubalur tay 5 yo. No panaoy panamili. Tas sikatute mangisulat na katuwaan. Agauntan. Kanyan mapalpalar kayo ingan tawalan 5 yo. Ara may arum ang gapoli 5 dag dalan isulat so gabehan isulat at agauntan na tatang tanagagik. Kanyan init dyan da tayo na Diyos na katawan niya 5. Tapian dyan untan isulat tayo sustutan duga. Manisya kayo. Kanyan no ang gano paruntalan da kayo busan liditan. No gabayo awat yo pero ibuto yung korsonada yo. May antayon talagan makatulong at sika tayo. May talagan antatoy gawon to kasabi to di manad Senado o dino di manad Kongreso at ating tanagagi. In the same manner untan mo. At saray local government units tayo at ating tanagagi. Aliwan na po ta sikat at sigila. Tiyantang ganto tigawan pakaway-kaway lapat noon ladman nagauntan. Ito yung may sakay bibilanda. Si pa may sakay bibilandan paano gabay tumat sa magmaliw sa Senate President pero hindi siya ayaw niya. Kontento na siya maging nandun lang sa upo niya bilang senador. Nanonood niyo man.
Ilan, at ang may balikas ng Senador Jinggoy, hindi kwento. O ikaw, kaparaton artista, baka gusto mo rin maging Senate President, pero alam ko, hindi mo, ayaw mo maging Senate President. Kwento? Nesay kwento sa kaya. Di ako magbayad ng taxes ko ngayon kasi above the law ako to please myself. Ni Tan. Actually, untan sa argumento to ng Senador Robin Padilla. Nang na yung Senador Robin Padilla, mas marunong nila ingan amo ng at sige, nan sayad ken Senador Erwin Tulfo. Pakinggan nga natin si Senador Robin Padilla. Ito yung kanyang sinabi. Senador Robin, pasok ka na. Payagan po ba natin na mga artista ngayon huwag na magbayad ng tax dahil yun ang boses nila? Yun ang voice of God? Yun ang voice of the people? Ang gusto ng mga tao, lahat ng tao ngayon ayaw na magbayad ng tax. Dahil sa nangyayari ito. Ang gusto ko lang kong linawin, Ginoong Pangulo. Tama po, naniniwala po ako na ang tao ay galit na. Dapat na po silang magalit. Marami na talagang ghost project. Ang dami na pong nangyayari nito. Pero sana po, intindihin po natin din yung mga kababayan natin sa malalayong lugar na humahanap ng hustisya. Madami pong mga kababayan natin, katulad ng mga katutubo, na humihingi din po ng hustisya yan. Pero dinadaan po natin sa batas ang pagnanakaw sa kanilang mga lupain. Ang pagnanakaw sa mga mineral resources nila, pero lagi natin sinasabi, may batas tayong dapat sundin. Paano kung isang araw gusto din nilang anarchy? Gusto din nilang magkagulo? Gusto din nilang lumusob sa Malacanang, pumunta ng Mindiola? Yun po yung mga bagay po na dapat po natin isipin. Ako po hindi kontra kahit kanino dito. Ako po number 1 supporter ng lahat nandito. Pero pagdating po sa usapin, nang tayo'y magkakaroon naman ng pag-aaklas. 20 taon na po ako sa Mindanao. Alam po yan ng kapatid ko na si Senator Mig Subiri na umiikot dyan sa mga liblib na lugar para kumbilisin ng mga taong sumunod tayo sa batas. Yun lamang po, mga senador tayo. Gumagawa tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Yun lamang po, wala naman akong gustong sabihin kundi yun lang. Maraming salamat po. Idol! Kita nyo yan, Senador Robin Padilla, mas natatalosan to amo. So gabay to ibagatay Duralex Sedlex nansay si Senador Erwin Tulfo. Anto? Mas makatalos manaya si Senador Robin Padilla. Ang tatutay Duralex Sedlex. Paano to ni-experience to la istoryan to? Hanggang sa mga liblib na lugar sa Mindanao para lang hindi mag-aklas mga taong bayan sa Mindanao dahil sa hirap sa buhay. Antibabaga to, sundin natin ang batas. We have to follow the rule of law. Ay, makapal ka talaga ya. Inarli ang alantoy lupa tuya. Talaga nimbaga to with conviction ni mamaksil sulinawa to. Confident. Yang ibagan, sometimes we have to bend the law to please the people. Paano to, Mr. Senator? If what pleases the people is for you to spunk you. Is to spunk you. Will you allow that, Mr. Senator? Ay, agi. Hanggang pala malam, may oras tayo at atin tanagagig. Yan nga rin na si kapaborito tayo RJ Jimenez always at your service. Kalupakan tabi lang mula dignay balay sa magturilingkor magturin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timan at technical side si Engineer Nixon Dakal. Sige po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 News 6 Station ng Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito!
Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for